Yo, unboxing video mga kaibigan. Meron tayong Sofirn clip-on flashlight. Tignan natin kung ano ang nasa loob ng kahon. Ito yung mga features niya. 1000 lumen daw, 144 meter beam. Meron siyang 660 nanometer red light wavelength. Meron siyang red light at 49 grams, lightweight. Meron siyang mode, spotlight, floodlight, moonlight. Merong low, medium, high at turbo. Tignan natin kung anong laman, kung anong may o-offer sa atin ng Sofirn flashlight na to. Nice box. Pull. Ito yung box. Readme, documentation, user manual. Welcome to the Sofirn family. May kasama siyang USB Type-C, charging cable, O-ring, what's this, lanyard, at ang flashlight. Nice, maliit na flashlight. May clip. Yun. Magnetic. Ito yung sa bottom. Ito yung sa clip. Main lamp. At meron siyang dalawang lamp dito. Siguro isa dito yung red. At isa dito yung spotlight or floodlight, or maybe this one's the floodlight, o ito yung tinatawag niyang spotlight. Buksan natin. Okay, ito na yung insulating paper disc na nakalagay sa battery. Ito yung battery niya, Sofirn battery, 14,500 milliamp. Dito mo siya i-charge. That's it. Ito yung button niya para sa side lamp. Ito naman yung button para sa front light. Long press. Okay, pag nil-long press mo siya, mag-iiba-iba yung mode. Low, medium, high. Low, medium, high. One tap, one press, off. Double press. I think this is the turbo. Aluminum yung case niya. Sofirn ST10. Sabi IPX6 din daw to, so safe siya na mabasa. So charge muna natin, then tignan natin mamaya. Sofirn ST10 clip-on flashlight. Tignan natin kung gaano siyang kaliwanag sa dilim. Maglalakad tayo doon at tignan natin yung mga modes. Naka-on na siya. Ito yung long mode, long press, medium mode. One more press, high mode. So meron siyang low, medium, high. Liwanag ng high mode niya. Ito yung pinaka floodlight niya. Okay din. Long press ulit, balik siya sa low mode. So front emitter yung gamit natin kasi meron siyang front tsaka side. Subukan ngayon natin tong side. Press ko lang yung isang button kasi dalawa yung button niya. Press natin tong isang button na to. Okay, ito yung side emitter. Press ko pa ulit. Ito siguro yung medium. Subukan pa natin i-press ng isa. So ito yung high. Liwanag din, no? Sabi 1000 lumens daw. Pero hindi ko alam. Hindi ako sigurado kung 1000 lumens nga pag naka high mode. Press ko ulit.
off. Yan, ganyan siya kadilim. So press ulit natin. Front emitter, low mode, medium, high. Lakas. Up ulit. Double click natin. Ayun, gumagana yung beacon light nya. So flashing red pag dalawang click. Press ulit natin. Pag prines ko, mag-off. Tingnan natin yung steady red. Okay, ito yung steady red. Patay natin yung ilaw. Steady red. Press ko ulit. Ito yung red light. Liwanag din. Ito naman yung low ng red light. Isang press pa ulit, medium. Isang press pa ulit, high. Ito yung pinaka-high niya pagdating sa red light. Double click, flashing red lights. Click ulit natin, balik siya sa low mode. One more click, medium. One more click, high mode. So, yun ang features ng Sofirn SD10 clip-on flashlight.